Sabi mo, lipad. Yun oh. Ayan. Bumalik. Ayun siya oh, bumalik mga idol. Hello guys! Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Muli na naman po magbabalik si Tunie Vlogs. Ayan, at samahan nyo akong magagis ng ating alagang kalapati mga idol. Kaso, isa lang yung agis natin mga idol, yung greaser natin. Yung grisel natin mga idol. Yun yung agis na muna natin dahil yun muna yung lumilipad sa ating alagang kalapati. Pasensya na kayo sa ating mata mga idol, tinamaan ng welding. Kaya medyo nagluluwa tayo mga idol. At kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo lang kalimutan mag-subscribe at pag-pindot yung notification bell para ma-updated ka sa lahat ng video ang upload natin mga idol. Nagluluwa na yung mata ko sa init, sa sinag ng araw mga idol. So tara na! Bali ito yung kinuha ko mga idol, box ng manok dahil wala pa tayong training box. Ayan. Yan muna yung gagamitin natin, pero next time gagawa tayo ng training box pag marami na yung lumilipad natin mga idol. Pag marami na yung inaagis natin, pag may bagwis ng lot to mga idol. So kunin ko lang yung papalipan natin mga idol. Hindi ko abot. So ito na siya mga idol. Lalagyan natin sa box. So lalagay ko lang dito. So ayan siya mga idol. Tapos sama natin yung mga bata para malibang din. 5 minutes later.
Tayo naman? Tayo? Wawa. Dito ka nag-aano? Ma, dito ka nag-aano? Sarili mo? Dito ka nag-aano? Sa sarili mo? Ha? Yan lang? Malayo ba? Malayo. Malayo. Tapon na kita dito. No. Baba ka na? Ha? Baba ka na? Ate, lo! Ay, tara! So ayan mga idol, nandito na sa kung saan na, so nandito na tayo kung saan natin bibitaw yung ating kalapati mga idol. So nakapaikot tayo ng pispan mga idol. Ayan oh. Ang ganda dito. Umahulog si Kalbo. So ayan mga idol, kasama natin yung mga bata. Sinama ko para hindi sila mainip dun sa bahay. So ano, papaliparan na natin. Ha? Walang saya. Bitawan mo si Ray. Bitawan mo. Lapa mo sa Bitawan mo. Wala pala si Chinelas. Kalbo! What the fuck? Kalbo! Kalbo! Sabi mo muna. What the fuck? Sabi mo muna, what the fuck? ayaw niya. So, ayan ah. Bitawan na natin. Pero medyo masama yung panahon ngayon mga idol, makulimlim. Tingnan natin kung pagkadating natin doon, kung nandun na sa kulungan mga idol, sana mabilis siya makauwi. At mabilis siyang pumasok dahil training natin, first time niyang mabitaw ng ganito mga idol. Sana makauwi. Sama ng panahon mga idol, ayun oh. Bitawan mo na ka. Ganun. Open mo yan. Oh. Ate, bitawan mo yan. Ayun na, bumaba. Baba mo, dun sa motor. Hindi ba, hindi ka pa motor. Ayan, papa-open natin sa bata, mga idol. Ate, oh, open mo na yung sa harapan. Oh. Di, sa baba, sa baba. Oh. Oo. Sabi mo, lipad. Yun, oh. Ayan, uwi ka na doon. Hindi kaya maliligaw to, mga idol. First time niyang mabitawan. Bye-bye. First time niyang lumipad ng ganito, mga idol. Pero nandun siya papunta sa atin, mga idol. Ay, yung papunta dun sa atin, mga idol. Ayan, oh, dire-diretso. Ano, mukhang bumalik. Oh, no. Ayun siya, oh, bumalik mga idol. Ayan, oh. Sana makauwi. Tara na. Let's go. Oh, ako mo. Follow natin siya kung nasan siya. Baliktad, ha? Naharap naman sa kami. Sino kayang mauuna sa atin, mga idol? Tignan natin. Sino kaya mauna? Ako, mukhang dadapin din natin. Ha? Robert!
kulit. Ayan o. A few minutes later. Ayun na o. Ayun na natin o. Ayun. Let's go home. Sabay lang tayo eh. May pinabag ito. Sinungkot. Oo nga. So ayan mga idol, nandito na yung ating ginagis na kalapati. Sabay lang tayo dumating mga idol. Ayan. Ayan na o. Pasok, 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 pasok. Pasok! So yun mga idol. Parang pwede nang pang street fight to ah. Eddie, wow! Ingal na ingal mga idol dahil di sanay. Kararating lang namin mga idol. Ayan o. Sabay na kami. Dumating. Kala ko di agad uwi ah. Sama kasi yung panahon mga idol. Pero kasi medyo malapit lang naman. Kaya yan, sabay kami dumating. So ayan mga idol, may pangagis na tayo. Ito, hintayin lang. Mga idol, hintayin ko lang magkapakpak ang mga yan. Tapos siagis din natin mga idol. Para marami tayong ginahagis. At gagawa tayo ng training box. Ayan. Hiningal siya mga idol. Ayan o. Ba't sila? Pares yan. Yung dalawa. So ayan mga idol, bali pinakita ko lang. At saktong-sakto, kararating natin sa bahay. Nakauwi ang ating alagang kalapati. So malapit na natin bigyan ng pangalan yan mga idol. Abangan nyo na yan kung ano yung ipapangalan ko sa ating kalapati mga idol. Pero ito, wala muna dahil di pa lumilipad yan mga idol. Tapos sabay-sabay natin agis sa medyo malayo para ang mahulog. Wala na yung mga idol. Tapos yung matitira, may pangalan mga idol. Bali yung ganun yung gagawin natin. So, at kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo lang kalimutan mag-subscribe at pag-pindot yung notification bell para ma-updated ka sa lahat ng video ng upload natin mga idol. Hanggang dito lang! Salamat! Bye, bye. Bye, bye, bye. Bye na. Bye. Bye ka.